Falls number 3. Kami ngayon sa may Bolinao Falls, chill lang. Tama ko si Kelvin. Hello. Iihaw muna kami, tapos mamaya maliligo kami. Niihaw na bangus. So yun ang magiging tanghalian namin. Ang ulam namin ang talangka. Meron kami talangka, bangus, bangus. Tapos meron kami talong. Ayun oh. Napakaganda dito mga buddy. Ayun oh. Ganda, di ba? Ayan o, tignan sa ilalim. Samahan niyo akong sumisid. Woo! Ilalim. Sarap dito mga kalakwacha. Punta na kayo dito. Ang lugar na to ay Bolinao Falls number 3. Sa pinakadulo. 2 hours later. Hiram tayong life vest. Ano, mag-rent pala tayo kasi masyadong malakas yung alon. Hindi natin kaya pumunta sa falls. May rent dito ang life vest na 50 pesos. And then ang cottage is 300 pesos. Ate, pa-rent po ng vest. Say hi ate. Sir? Say hi to my vlog. Ganito na lang, sir. Sige po. Ayan, so mamili na lang kayong kulay. May pambata rin pala oh. Hindi kasya siya yun, sir. Hindi po. So ayan, babalik na tayo. Thank you ate. Susot lang tayo ng vest. Medyo masikip ata itong life vest na to. Malakas kasi doon kaya hindi natin kayang salubungin. Sa kinihingal na tayo. Hindi natin kaya lumungoy. Maho muna kami dahil luto na ang aming pagkain. Kaya na maliligo ulit tayo. Yung safety lang nila at ito ang ulam namin. Let's go lags. Go kalakwacha. Let's go mga kalakwacha. Hello mga kalakwacha. Umaho muna kami. Testingin naman namin yung balsa. Ayun oh. Napakalinis ng tubig oh. Try lang natin. Ayan siya. So may mga bata rin doon oh. May bagong dating. Punta tayo doon, langoyin natin. Ito kagandahan mga kalakwacha kapag naka-life vest ka. Hindi ka na masyadong mapahirapan lumungoy. Napakalinis. Napakalinis ng tubig. Wow. So ayan mga kalakwacha, nakikita nyo, dito tayo sa may falls. Lalapit tayo sa falls. Hoy, dito tayo! Woo! Ganda! Punta nga rin sila!
Nanginig ako dun ah! Nanigas ako dun! Pre, huwag kang tatalon, hindi ka mahal nun!